Mhm. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Umikan ka kapsat natin eh. Ay naku, sumamitsi ka. Ay naku, Diyos ko porode. Naspak naman yung George. Kain po tayo kapsat. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Ito, nagdinding tayo ng mushroom daw ng malunggay tsaka patola. Unang subo para sa inyo kapsat. Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Thank you, Lord.